Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So today is, ayan, naka-aura ako. Feel ko lang mag-makeup. Pero ayan, magluluto ako ng magluto ako ng pancake dahil wala nang snack si Hagrid. Dahil tomorrow pa, talagang inano ko talaga ng tomorrow pa yung namin, grocery day. Kaya, ayun, gagawa tayo ng pancake. Kasi marami pa akong flour. So, ayan, magluluto tayo. So, samahan nyo ako guys sa magluto. Eto na. At si Hagrid nakakagising lang. What is? Mama. What? Huh? Thank you, Mama. You're welcome. Pagising niya, tayo tamang-tama. Nagluto ko na yung aking pancake. Ayan, kain tayo guys. Hello guys. Dito kami ni Hagrid, kumakain siya ng sabi niya, bakit ako nakakilay? Kasi feel na feel ko nga magkilay, diba? Feel na feel ko yung kumain. Bake up. Tingnan niyo ang dilim. Ang dilim kasi umulan, guys. Tapos, ngayon, kanina lang, guys, tumawag ang sa akin yung PLDT. Yung taga main office siguro siya ng Manila. Kasi ito Tagalog siya. Kasi medyo matagal na kasi akong sa PLDT. Member ako, I mean subscriber ako ng PLDT since 2007, 2008, parang gano'n. Sobrang tagal na guys, sobrang tagal na talaga. So ngayon, hindi ko alam, na-shock nga ako, tumawag sila sa akin. Kasi talaga ako, wala akong na records na kanila, talagang maayos akong magbayad, never akong na late magbayad talaga, as in, simula noon on time ako nababayad. So so parang naano siguro sila kasi marami sigurong nagpakat ng kaya yun, iniisa-isa nilang tawagan yung mga medyo matagal na subscriber nila. So yun yung nila sa akin, kasi hindi pa ako fiber. Patagal na ako request ng fiber, hindi nila mabigay-bigay sa akin. Kasi, yun nga, luma na kasi yung aking linya. So, hindi nila ng fiber kasi daw puno na. So, ang gagawin daw nila, ay ang bali, nangako siya sa akin, within, kasi nag-request ako nga pinaputol, kailangan pa doon i-approve doon sa main office. So yun, sabi nila tatawag sila within 6 days, tatawag sila sa akin kung okay. Tapos ipa-prioritize daw nila and may free daw ako na 50% off daw ako within 6 months. So yun, naputol kasi na yung SD card puno na. So yun nga guys, nababothered ako sa aking kilay ha. Pero so yun nga guys, yun yung sabi sa pasensya naman siya, madilim guys ha. Yun nga sabi ng kailangan within 6 days na nila kung okay, makakabitan ba ako or what. So depende, tatawag pa daw sila sa sa akin pag okay na. So ayun, diba? Free ako na may 50% off ako. So babayaran ko noon na nasa hindi naabot sa 1,000 kasi lang naman yung kukunin ko kung magpa-fiber, diba? So sabi ko sa kanya, talaga nakakabala ko makipag-chika naman yung kumawag sa akin para namang barkada niya lang.
Kasi pag chika, parang feel na feel din niya. So, yun. So, hopefully, kung makakabit mo sa akin yung fiber, okay sa akin, walang problema. Diba? Kasi mas mabilis talaga ang fiber. Kasi maluma na talaga kasi yung linya ko dito eh. Kaya yun lang yung chika ko guys. Kasi ngayon lang tumawag siya sa akin yung PLDT. So, yun. Ang gagawin ko ngayon guys is mag-meal plan ako kasi bukas na yung aking grocery day and meal plan at saka maglilinis ako ng refrigerator para ready na para bukas, diba? So, yun. Ano ma? Hay! Purok na niya pancake. Sarap, tili. Wala. Nam. Happy birthday, Pap. Kanta ta. Takalo. Hello guys, so ayan, medyo umupo lang ako dito no dahil hindi ako nakapagpaalam ng ano sa inyo kasi medyo konti lang yung vlog ko today dahil wala naman akong ginawa. Dito na naman ako sa bahay ginawa yung aking mga daily routine. So kung pina-follow nyo ako sa aking Facebook at sa aking Instagram, nag-post ako nung anong tawag dito, nag-post ako doon sa yung ginawa ko na meal plan kasi Sunday tomorrow. So, grocery day ko na. At yung mga nagtatanong kasi sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko. So, ayan. So, eto na nga. So, eto yung aking very cute na booklet. So, may pen dito sa kanyang sakto-sakto siya. So, kita ko sa yung meal plan ko. So, ang ginagawa ko guys is actually, ginagawa ko siya gabi pa lang para kinabukasan hindi masisira yung routine ko sa pang-araw-araw na gawain ko. Kaya, ayun, gumagawa ako muna ng aking meal plan for next week at saka yung aking pamilya. So, eto yung aking meal plan. Dalawang Sundays ito dahil sinali ko yung bukas sa Sunday. So kung napapansin niyo sa dinner namin, medyo paulit-ulit siya. Sinadya ko talaga siya. So, dalawang spag, Sunday, may mga Sunday dyan yung pizza. So, bibigyan lang ako ng dough. Ako lang yung magbe-bake niyan. So, nakikita niyo ba siya? So, ayan. So, medyo sinimplihan ko na lang siya. So, may mga magtatanong sa inyo bakit walang lunch. So, sa lunch talaga, sa Wednesday lang meron kaming lunch kasi sa Wednesday lang na nandito si Papa sa lunch. So, usually, sa lunch, hindi ko na siya nilalagyan kasi kung ano lang yung sumabra, yun lang yung kinakain namin. So, ayun. So, after that, ayan, gumawa na ako ng aking listahan. So, pinost ko ito sa Instagram at sa Facebook ko. So, yun nga, kung pina-follow nyo ako, yun, nakikita nyo na to. Pero kung hindi po ako na pinalo, please follow na nyo ako sa, Ourfamilybudget. So, ayan. Ayan yung ating listahan. Tapos, eto, bago ako matulog, guys, ginagawa ko na to, itong aking, daily routine. So, ina-erase ko lang to. So, siguro i-explain ko na lang ito sa ibang video. Pero, ayun. Tapos pala, bago ako mag-good night sa inyo, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga, kasi nung last upload ko, yung about sa mga comments at saka sa mga bashers, ganun, mga hate comments. Maraming salamat. Kung hindi mo pa napanood yun, ilalagay ko yung link sa description box or maglalagay ako ng sa end screen pagkatapos itong video.
makikita kayong ano doon. Pero ayun, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nagtanggol ba, or sa mga positive na mga tao. Maraming hindi ko in-expect na ganun kadami yung concern or yung mga taong mas nagmamahal sa akin. Maraming salamat. Hindi ko talaga in-expect yun. Sobrang dami. Pero ayun, maraming salamat. Hindi nyo lang alam kung paano nyo ako napasaya sa inyong mga comments. So maraming salamat talaga sa inyong mga positive na mga feedback. So ayun, so hayaan na lang natin yung mga comment na hindi kaaya-aya. Just be ano lang tayo dito sa ating channel, good vibes lang tayo, diba? So ayun, lang guys, good night na rin ako dahil anong oras na. Mag-i-edit pa ako ng video natin dahil part of night routine ko yon. So ayun, so I hope you guys enjoy at sana ay maganda yung araw ninyo ngayon. So see you in my next video guys, and follow nyo ako guys sa Facebook tsaka sa Instagram kasi pinopost ko doon yung mga bagay na hindi nakikita sa aking channel sa video natin. So yun, see you in my next video guys. Babush!